Lihim na mayaman. Kabanata 185. Master Yang, ang apat na ito ay ang dark guards ng Wen family. Ang kanilang pinuno ay si Wen Jiu. Si Wen Jiu lang ang nakakaalam ng maraming bagay. Si Wen Jiu ay isa sa mga pangunahing miyembro ng mga lihim na bantay ng Wen family. Ayon sa kanya, ang operasyong ito ay utos ng pinuno ng mga sekretong gwardya ng pamilya Wen na si Wen Shanzhou. Ang sanhi at epekto ay napakasimple. Ang mga taong ipinadala ko upang imbestigahan si Wen Tianfeng ay hindi sapat na sensitibo at nalaman. Tapos, nalaman nila ako. Ipinadala ni Wen Shanzhou ang kanilang grupo para parusahan ako at gusto niyang pilitin si Master Yang Palabas. Malinaw na ipinaliwanag ni Yu Zekeng. Hindi gaanong pinansin ni Wen Chanzhou ang bagay na ito. Naisip niya lang na sinunod ko ang utos ng isang pamilya sa Imperial City na mag-imbestiga. Nais nilang malaman kung ano ang nangyari. Bahagyang tumango si Alexander. Halos kapareho ito ng kanyang hinuha. Sinabi sa akin ni Wen Jiu ang tungkol sa mahalagang impormasyon tungkol sa Wen family. Tanong ni Alexander. Kumintu sandali si Yu Zek Eng at sinabi. Sinabi ni Wen Jiu na may ilang makapangyarihang puwersa sa likod ng Wen family, ngunit hindi niya alam kung sino sila. Isang beses lang niyang kinuha ang impormasyon at sinabi na ang taong nakatagpo sa kanila ay maaaring talunin siya sa isang kamay. Bilang karagdagan, mayroong isang pangunahing punto. Madalas pumunta sina Wen Tianfeng at Wen Chanzhou sa mga lugar sa pagsasalita tungkol dito, ang ekspresyon ni Yu Zek Eng ay Sol na. Bumalik si Wen Jiu upang sagutin ng oras at lugar ng misyon ni na Wen Chan at Wen Tian Alas 8 na bukas ng gabi, sa Supreme Room 888 sa Diang City. Napakahusay. Tumango si Alexander at seryosong sinabi. Huwag ipakita ang iyong mukha bago ang alas 8 bukas. Sabihin sa iyong mga tauhan na manatili sa Eng Building. Huwag mong ibigay ang sarili mo. Naiintindihan mo ba? Naiintindihan ko. Magalang na tumango si Yu Zekeng. Siyempre intindihan niya ang ibig sabihin ni Master Yang. Gusto niyang mahuli si na Wen Tianfeng at Wen Chanjiao na magkasama. Ngayong ang grupo ng mga lihim na gwardiya ni Wen Jiu ay nahulog sa gusali ni Eng at ang balita ay hindi pa nailalabas. Hindi alam ni Wen Chanjo ang sitwasyon. Maaari ko bang tanungin kung may kailangan sa akin si Master Yang? May gusto ding gawin ang subordinate na ito tungkol sa bagay na ito. Hiling ni Yu Zekeng. Gusto talagang mag-highganti ni Yu Eng. Nagdulot sa kanya ng labis na problema si Wen Jiu. Dahil inilipat niya ang Wen family sa pagkakataong ito. Kailangan niyang sundan si Master Yang para talunin ang Wen family. Kung hindi, magkakaroon ng walang katapusang mga problema sa hinaharap. Kailangan niyang talikuran ang negosyo ng kanyang pamilya at tumakas sa karagatan. Itinuro ni Alexander ang mesang kahoy na may matalim na tingin sa mga mata. Sige, aayusin ko ang mga bagay para sa iyo. Seryosong sabi ni Alexander. Maghanda. Tulungan akong mag-asikaso ng negosyo ng pamilya sa Imperial City. Nagningning ang mga mata ni Yu Zek Eng. Hindi makapaniwalang tumingin siya kay Alexander. Tuwang-tuwa siya. Masasabi na niya na pinaplano ni Master Yang natanggalin ang Wen Family sa isang iglap. Makikinig ako sa ayos ni Master Yang. Magalang na sabi ni Yu Zek Eng. Bahagyang tumango si Alexander. May plano na siya sa isip niya. Paano niya haharapin ang Wen family ng Imperial City sa maikling panahon? Hindi lang niya gustong sirain ang pamilya Wen. Gusto rin niyang tulungan si Yu Zekeng sa Imperial City. Ang pamilya Wen ay hindi kasing simple ng hitsura nito sa ibabaw. Sa opinyon ni Alexander, ang Wen family ay maaaring maging isang nakatagong malaking kapangyarihan. Isang puppet sa front desk tulad ni Yu Zekeng, Chi Ang at Shen San. Sila ay mga tao lamang na nagtulak sa kanila sa harapan. Imposibleng isipin kung anong uri ng halimaw ang nagtatago sa likod nila. Pagkatapos nito, binigyan ni Alexander si Yu Zekeng ng isang order. Si Yu Zekeng ay mainitan ang dugo at madamdamin. Tumabas siya ng opisina at agad na nagsimulang magayos ng mga tao at magayos ng serye ng mga operasyon. Susundan niya si Master Yang at gagawa ng isang malaking bagay na mayayanig ang Imperial City bukas. East Sea Province, Qingyuan City. Wang Hotel, Guest Hall sa ika-25 palapag. Sa napakalaking guest hall, isang table lang ang okupado. Magalang na tumayo si Wu Yang sa tabi ng isang binata na may kakaibang tindig. Ito ang pinuno ng Ning's Group of the Eastern Sea, si Ning K. Sa tapat ni Ning Kei ay nakaupo ang isang medyo may edad na lalaki na may magandang tindig at eleganteng tindig. Nakasuot siya ng maayos na suit at may ngiti sa labi. Wang Chengchen, Boss Wang, naghahanap ako ng gulo kay Wang Guokang tungkol sa usapin ng Shang's Jewelry Group. Hindi ko alam kung bakit mo siya tinulungan. Walang pakialam na sinabi ni Ning Kei. Nang ahas si Wang Guokang na hayagang lusubi ng ari-arian ng pamilya Ning. Hindi ko hahayaan ang bagay na ito ng ganoon kadali. Hindi rin maganda ang reputasyon ng pamilya Wang. Pumunta si Ning K dito para harapin ang usapin ni Wang Guokang at ng kanyang anak na pinalaya si Wu Yang sa kompetisyon. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang bagay na iniutos sa kanya ng dakilang elder na gawin. Wala siyang choice kundi seryosohin ang bagay na ito. Direktor Ning kung ito ay isang maliit na bagay lamang. Ako, si Wang Chengchen, ay hindi hihilingin kay Direk Ning na pumunta rito. Umiti si Wang Chengchen. Tapos, inibo niya ang topic. Kaya lang, Direk Ning, hindi ba masyadong mabangis at walang awa ang mga pamamaraan mo? Ayaw pakialaman ni Wang Chengchen kung mabuhay o mamatay si Wang Guokang at ang kanyang anak. Ngunit ang matandang panginoon ng kanyang pamilya ay nagpadala ng mensahe, kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi ang magmalasakit. Kung iisipin, kakaiba rin. Kakaiba na ang mag ni Wang Guokang ay may kaaylahilakbut na karakter. Hindi nila alam kung ano ang mabuti para sa kanila at hindi nila alam kung ano ang mabuti para sa kanila. Hindi siya kailanman nagkagusto sa kanila. Gayun paman, ang pag-atake ni Ningkei sa pagkakataong ito ay masyadong walang awa. Direkta niyang pinutol ang buhay ni Wang Guokang at ng kanyang anak. Nabugbog pa niya ang mga ito hanggang sa magdedelirio. Nang makita niya ang kahabag-habag na kalagayan ni Wang Guokang at ng kanyang anak sa unang sandali. Naramdaman na lang niya na nakakabigla ito. Hindi niya kayang tumingin ng diretsyo sa mga ito. Talagang ginawa nilang tanga. Nagmamadali niyang isinara ang lahat ng balita. Ang mga kilalang grupo ay hindi pa nakakalat ng pangit na balita ni Wang Guokang at ng kanyang anak sa Precious Cauldron Tower. Ang aking mga pamamaraan ay mabangis. Umisi si Ning K. Parang naguguluhan. Chief Wang, hayaan mong sabihin ko ito sa iyo. Ang aking mga pamamaraan ay sapat na maawing. Ito ang unang kamalasan na kailangang harapin ng iyong Wang family. Anong klaseng biro ito? Naisip ba talaga nila na ang Ning Family of the East Sea ay isang vegetarian? Binabalaan ko ang pamilya Wang na isuko ang lahat ng bahagi ng Shang's Jewelry Group sa loob ng 24 na oras. Sabi ni Ning K sa malalim na boses. Kung hindi, tatatekan ko ang mundo ng negosyo ng pamilya Wang. Kahit gaano pa kalaki ang pera ko, hindi ako magdadalawang isip na itapon ito. Bahagyang kumunat ang nuo ni Wang Chengchen. Hindi niya alam kung anong uri ng pulver ang kinuha ni Ning Kei para gawing gulo si Wang Guokang at ang kanyang anak. Kinakagat pa rin niya ang anak. Ngayon, hiniling niya kay Ning Kei na pumunta, pero gusto pa rin niyang managot. Ang grupo ng Ning ng Silangang Dagat ay talagang kahanga-hanga. Sa oras na ito, isang matanda at masiglang boses ang narinig. Nakita nila ang isang maputi ang buhok na matandang nakaupo sa wheelchair na tinutulak papasok ng dalawang bodyguard na nakasot. Elder Wang, bakit ka nandito? Tanong ni Ning K. Siya ay medyo magalang sa matandang Panginoon ng pamilya Wang. Pero naguguluhan din siya. Bakit nagpakita ang matandang Panginoon ng pamilya Wang para sa isang maliit na bagay? Ang matandang panginoon ng pamilya Wang at Wang Chengdao ay matagal nang hindi nakikibahagi sa mga makamundong gawain. Noong naitatag ang bansa ng Luo, si Wang Chengdao ay nagretiro na sa posisyon ng pinuno ng East Sea Province. Nagretiro na rin siya sa posisyon ng pinuno ng East Sea Province. Kasama ang mga maimpluwensyang pamilya ng Imperial City at maging ang mga big shot ng mas matandang henerasyon ng Ning Family. Lahat sila ay malapit na magkaibigan. Sa makatuwid, kahit na si Ning Ke ay direktang ina ng Ning family. Kailangan pa rin niyang magpakita ng paggalang kay Wang Cheng Dao. Bakit ako nandito? Hehe. Malamig na umiti si Wang Chengdao. Kung hindi ako magpapakita, gagawin ko. Sisirain mo ba ang pamilya Wang? Ah, ikaw na munting bastard, napakalakas mo noong bata pa ang iyong ama, nasa ilalim ko siya, ngunit hindi siya ng ahas na maging kasing yabang mo. Elder Wang, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Sabi ni Ning K. Ning K, alam mo bang tumawid ka na sa ilog? Galit na sigaw ni Wang Cheng pinandilata ng galit si Ning K. Abangan! Ang susunod na kabanata.